Pili yan. Okay, dito na tayo mag-alignment. Po. Magdasal na magdasal. Relax. Straight. Yan o. Yung masakit na yan o. Oh. Yan yung masakit niya. Kasi kinlinsing na siya sa spiritual. Physical niya na itong sakit. Siyempre. Ano mo sa Japan? Tingnan mo. Naalala mo ito, di ba? Mamaya pipisilin ko yan. Pag hindi ka nasaktan, yan o. Kasi iba yan. Sinasabi kinukulam. Pagod na yan. Kaya isip ng isip kung kulam ka, binabara. Huwag mo nang pangarapin. Baka hindi ka na makawin ng Pilipinas. Doon pa lang, hindi ka na padala rin ito sa manggagamo sa Pilipinas. Isipin mo, yung binigay biyaya sa ni Kristo, na meron kang anak, na mayapan man ng iyong ama, maging masaya ka dahil para maging masaya sa karya ng Diyos. At pangatlo, yung biyaya ang ibinigay niya sa iyo. Yun, at saka yung pinaka number 1, yung gifted na binibigay niya sa iyo, yung buhay mo. Kahit pa paano may naitulong ka sa pamilya mo na ibinigay niya, yun ang pinakamaganda. Iisip kayo ng isip ng kinukulam. Sana nga, kulamin na kayo. Para matapos na. Hinga. Yan ang sakit mo. Narinig mo yung tumunog? Hinga. Narinig mo yung mga tumutunog. O, tingnan mo, nabawasan yung sakit. Masakit ba? Tingnan mo, nabawasan na, di ba? Yan yung mga naibit mo ugat. Diyan harap. Isip. Relax. Dikit mo yung kinikini mo yan. Yan. Para makuha ko yung ipit na ugat dito kanina. Oh, narinig mo yun? Oh. Narinig ko pa, dito tumama sa leg mo. Ano din iniisip dito kulang? Yan, nakita mo yung mga buto mo, mga dystrophic. Oh. Narinig mo pa yung tumunog. O, tingnan mo. Dito sa ilalim, huwag ka mag-isip pa. Tingnan mo yung ilalim ng kilikili mo. Kasakad ba? Oh, nawala. Kanina yung pag-misil mo. O, ikaw pumisil, baka sabi mo, dinagaanan ko eh. Ano pinagay ba? O, ano pakiramdam mo ngayon? Feeling mo ngayon sa katawan mo? Iangat mo yung mga kamay mo. Ano pinagay ba? Ano? O, masakit pa ba? O, ang isip ng isip kinukulam. Tumatanda talagang tao. Pag sinabing kinukulam ka, hindi naman totoo. Eh, pwede niisip mo, sino ba? Nagpapakulam sa akin, nagpakasalanan ko sa tao yun. Sana nga, kulamin ka na lang. Alam mo, pag kinulam ka, yung ganda mo, pangit yan. Maitim dito mo, tapos yung mata mo, lumig yan. Tapos yung dry yung balat mo, kahit sinong tawa, amoy ka, mabaho ka. Hindi, sandali yung strip mo yung pa mo. Normal, hindi, baba mo. Normal lang. Hinga. Narinig mo yun? Hinga. Hinga. Ang pinagay ba? Tanggal stress. Tayo. Tapos sa'yo title, stress eh. Pwede na pumunta ka ng SM. Pwede ka na pumunta ng SM. Pumunta ka SM. Sayang, figuran niyo, pupunta kayo, hindi pumunta ng SM dyan. San Fernando. Bukas na ngayon yun. Tumunog. Ilan tumunog? Dito naman tayo, ikot ka sa kapila. Dito ka iga. Iga. Diretso. Pumunta pa dito na barangay. Ay, dito na kami. Yan. Ano ang pakiramdam mo? O, kita mo, lumabas yung sipon mo, pati ubo mo. O, nagsipon ka na ngayon, no? Tama-tama yan, para lalabas lang yan. Tapos mamaya, hiluting ka ni Sally. Si Sally ka hindi? Si Sayang po. Wala si Richard Gomez. Nandito si Richard Gomez. Sa kanya, ako kaya ang scientist ko. Joke lang. O, kita mo. Pumapasok yung buto mo. Ano naramdaman mo? Yun, narinig mo yun, tumunog na.
Kita mo yung mga buto-buto mo, kalasag-kalasag lahat. Straight lang muna. Normal lang. Natagal ka ng cesarean? Tapos na 3 taon? Okay, kumana na. Pareho, sali. Ay, isa. Kaya, huwag kang pipigil, baka mabawas ng alahas mo. Hindi mo sulit na naman ako. Tignan natin. Kapal. Makita mo, masakit ba? Di ba? Walang sakit? Pipitin yung hita. Kita ka na. Normal lang. Narinig mo yun, kabila, side. Hoy. Normal. Narinig mo, tumunog doon. Sabi ko sa'yo eh, relax ka lang dyan, huwag kang tatayo dyan. Ayun, marap ka sa akin patagilid. Inugas lang to. Mauna muna rito. Salamat. Ay, po yun. Normal. Hawakan to. Yan. Yan. Normal lang. Relax lang. Ito yung kaninang baluktot mo eh. So mag-isip. Yan. Relax lang. Normal pa. Hawakan yung dalawang kamay. Kung bitawan. Hinga. Diba? Narinig mo na. Kabila, side. Pamamanan niya yung mga alahas niya sa iyo. Hawak ulit. Normal ulit. Tingnan ng isa maayos. Sumat pa. Hinga. Huwag mong tigasan yung balakang. Normal mo lang yung balakang. Yan. Hinga. Isa pa. O, isa na lang. Yan, isa pa. Narinig mo na. O. Sige. Pumpo. Ay, iga. Diretso. Isip mo muna yung mga salawan mo. Para kang humubaran. Yan. Yan, ganyan ka lang. Asan pistawel dito? Sabi mo. Kapalit mo muna yung pistawel doon. Pistawel. Iangat mo itong paa mo. Ganyan. Kabila. Ilagay mo ito rito sa ilalim. Cameraman, ayusin mo pagkuha ha. Galing pa ito Japan. Oh. Mega shoutout sa mga taga Japan. Good morning. February 24 ngayon. Doon kami pumuntang Baguio. Kami Baguio nandiyan yung sundo namin. Buti hindi kami umalis ako. Swerte kayo. Dahil fucking driver na late kundi kagabi pa kami umalis. Talaga namin. Kasakali. Makapunta ka ng SM mamaya. Kaya kayo ng kabaling ano? Kabaling. Para matikman mo yung kabaling ng kapapangan. Nasaan na? Kunin mo na sari. Pause muna natin saglit. Pause mo gawin. Tapos ito lang pindutin mo ha. Dito ka, sali. Hawakan mo siya, pililan mo lang ha. Okay na. Yeah. Stress lang ito. May kakulang-kulang. Kinukulang ba namumulang mukha? May kumukulang ba na nakakapag-ayos ka? Ang mga kinukulang, hindi na nakakapag-ayos. Oo, nadadry yung mga balat, na-stress ka, nakakalimutan mo na maligo, mag-makeup, magpulpo, magsipilyo. At hindi naman na yan, babaho na. Normal lang. Ingat, 3 beses. 1, 2, 3. Normal ang hangin. Ready. Permis sa isa. Yan, ingat. Diba? Narinig mo yung tunog? Saan tumunog? Doon sa spinal, diba? Yan yung baluktot mo kanina. Iganan mo ulit. Nabanat lang yan. Tapos angat mo, tulak. Lagyan mo na rito. Magkatatayo. Baba mo pa mo. Kantay mo. Narinig mo yung tunog? Saan tumunog? Buong katawan, diba? Rubber goma ka na ngayon. Parang ano, inangat, nabanat. Mamaya, kita mo yung lakad mo, magiging gano'n ka na. Kanya, kanina, lakad mo gano'n eh.
Kaya nahanap ako. Kala mo may sinisilihan yung ilalim dito na talampakan, kaya sumpit na kagad. Makakalakad ka na, makagagalaw na itong balakang mo. Sabi kasi baloktot yun. Yun ang nagpapa-stress sa'yo, tsaka yung mga sakit mo sa katawan. Tayo mo muna, gumana yan. Ano pa ang dam? Maluwag yung paghinga mo. Kita mo, hindi ka nalulula kahit mababa yung unan mo. Kanina, kala mo, hihinga na, ano eh. Tayo mo lang yan. Saglit lang tayo. Huwag mo muna ipi-play. Ano pinag-iba? Hapon. Hoy, ano pinag-iba hapon? Malakad ka ngayon. Tingnan natin kung tabengi pa rin yung lakad mo. Kung diretso yun. Normal lang na lakad. Huwag mo manang bilisan. Di ba? Kumikimbot na yung puwet niya. Di ba? Kanina yung maglakad siya parang lalaki na kala mo di ba? Ano pinagkaiba? Igalaw yung balakang mo. Di ba? Sexy na. Yung pag pinabaya mo yung spinal mo, kaya kasi sinasabi mo, subukan mo gumanyan palate. Ganyan, hawak ka dito sa balakang mo. Pero humarap ka sa amin. Tapos ibuka mo na konti yung paa mo. Tapos iganon mo lang. Yan, ano pinagkaiba? Masakit? Hindi. Walang sakit. Di ba, nakalimutan ko sa'yo kanina ipaganon sa yan bago natin simulan. Di ba, minsan nahirapan kayo muko. Nakalimutan ko ito. Pag sumakit yon. Masakit po siya. Alam niya naman pala. Ngayon, masakit. Walang sakit. Naintindihan mo. Ngayon, masakit. Alam niya naman palang masakit yan eh. Yan ang sakit mo. Kulang pa more. Dapat sa'yo, title lang sa'yo, stress lang. Tagal niyang iniisip yan, no? Kasi, kanya-kanya kaming abilidad. Pag yun ang abilidad na naggamot sa'yo, wala akong magagawa dahil may stress ka sa kanya kasi yun ang nababasa niya. Kaso, wala siyang alam sa ganyang taktika. Okay lang kung wala kang sakit na ganyan. Papasok tayo doon sa palipad hangin. Hahanapin natin kung sino nagdarasal. Narinig mo yan? Yung lakad mo nga lang eh. Tingnan mo, laki ng pinagbago eh. Saka yung mata niya po, hindi na matalino. Ngayon, hiilutin ka na ni Sally. Paalam ka na rito. Nakakaganon ka na. Ilang years na yan? Ilang years na rin to? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1,000. Mga 10 years. 10 years. Scoliosis yan eh. Yung baloktot niya, sakit niya. Sakit ano yan? Sakit ng mga matatanda. Nahingal na ako. Diba? Ha? Okay na. Lakad ka ulit. Buhatin mo yung paa mong lakad. Yung para ka nagmamarsya. Ano pinagkaiba? Masakit? Tingnan mo. Kanina ang bigat. Parang nga siyang lalaki na kala mo may nakapasok doon sa pet niya eh. Ano pinagkaiba? Di ba? Paalam ka na sa vlog mo. Sa salitang Japan muna. Good morning at saka tangali. Hindi, tingin ka maayos. Sige. 1, 2, 3. Nandito po kay Apo, napapagamot po ako. Ang sakit niya, kulang pa more. Pero totoo niyang sakit, stress lang at saka lower back at saka baloktot yung spinal niya. May lumbar siya. Kaya yung lakad niya, paano kanina Sally? Elisa, yan, lumbar tawag dyan. Mahal ang opera niyan. Tanong mo yung opera ng lumbar. Mabigat yung katawan. Lumbar yan. Lumbar sciatica ang sakit mo eh. Ganun yung lakad mo tayo. Sciatica, lumbar, stress. Mabigat dito. Ngayon, di ba yung hinata ko kanina nawala? Lumbar yon, lumbar sciatica yung mga sakit mo. Pag tumagal yan, ang opera niyan, pag inopera niyan, 250,000. Sa lang yun, di ko alam kung sa doktor o sa hospital. Pero 6 months pa siya magpapagaling. Kaso ewan ko lang, hindi na siya makakasakay ng mga tricycle. Meron po kasi akong low side dito. Kaya nga may mga sciatica. Kaya nga sabi ko sa iyo kanina, kung tatagal ka pa rito, ipapollow up check up natin ng 15 days. Kaso, aalis ka na sa 28 ng February, maaga ka babalik. Pag bumalik ka na lang ng Japan, pag bumalik ka na ng Pilipinas, yan, ibabalik mo yan. Pag makauwi. Wag mo nakalimutan yung alam mo na yun. Bahala na kayo. Para na, bye-bye!
Salamat po. Oh, salamat. Ano, paano kayo? Salamat po. Oh, bye-bye. Sa YouTube channel to, ha? Babawasan ko na lang yung ari-ari mo kanina. I-edit ko na lang konti. Napanood namin kayo. Okay, bye-bye.